Guys, andito kami ngayon sa Macau! Kinabahan kami para kay Snake. Guys, kabalo ba mo guys, nag-what ni siya. How many hours ka po nag-wait, ma'am? 9 AM. From 9 AM, mag-alauna na. Picture. Wow. Wow, sunog ul. Wow! Mga pala guys, Sunday ngayon kaya day off ng mga kababayan natin. Oh, guys, maraming salamat sa always na suporta nyo sa aming lahat. Yes! Oh no! Naghihabak. Pero guys, papunta pa lang kami ngayon sa kung saan kami kakain. Kasi wala pa kaming agahan and diretso na kami sa lunch. So magbabrunch na kami bago kami pupunta sa Macau. Macau! Mo ba na ang kanang kwan, boy? Kanang liso sa nangka? Macau? Manang liso sa nangka? Macau? Ayaw mo ba eh? O kanang naglaba di mo ko. Dapat kaya ako malugo sa tubig mo ka. Pwede. Grabe talaga yung apple. Wow, Times Square. Snake, lumutla ka na, Snake. Parang walang kain ah. Puti na yung dito mo. Ano man? Wala kang kain oh. Guys, dito kami kumain sa ewan ko kung saan to. May nakita akong video na dapat daw uminom ka ng tea before ka kumain. Hot tea siya guys. Nakakatulong daw yung tea sa kapag sa digestion kaya mas maganda before ka kumain uminom ka ng tea. Guys, ito yung Xiaolong Bao. Wow. Alam ko paano kainin na. Ay, dito ng baon. Huwag natin drag, lagay mo dito. Tapos butasan mo konti yan guys. Ha? Para yung sabaw ba? Hindi ko alam mo. Samaran mo kamay. Mutasan. Oh. Lumi? Tapos may mga ano to, ganito. Pwede mong i-mix yan kung gusto ko. Sarap yan, may bukchoy. Fried rice. Bango. Guys, negative $12. Paludan na naman ko si Pika. So yun guys, sasakay kami ng tram. Alam niyo ba kung ano yung tram? How to tram your dragon. Ano? Yung mga exam na, tapos study ka na pinatram. Ay, cramming man yun. Wala nga na si Benzoy. Tram? Yung pinapa-frame yung mga mukha natin. Ano? Trampoline. Huh? Tarpaulin. Tarpaulin man yun. Bigyan na natin ng chance guys. Yeah, guys, yung tram guys para siyang mix ng train and bus. Yeah, tram. May drama ka. Anong
Anong gagawin mo pag nakasalubong ka na? Pag naalam mo sa talan mo? Ano? Sapol. Kaya kilid ito. Madrid. Wait. Sana all nakaupo. Pinaupo ko na si Snake Eyes kasi kawawa naman. Dito tayo guys sa lugar kung saan ang maraming mga kababayan natin. Yan guys, oh. Mga kababayan natin yan, lahat ng mga yan dyan. Guys, iba yung feeling dito guys, para ka lang nasa Pinas. Hindi mo feel na nasa Hong Kong ka kasi yung mga tao na yan, mga Pinoy. Grabe, amazing! Parang wala ka sa Hong Kong. Grabe na, grabe. Guys, mura rin ka, parang nasa Pilipinas ka lang as in. Hindi mo feel na nasa Hong Kong ka kasi yung lahat, halos lahat ng mga tao dito, mga Pinoy, grabe. Iba talaga ang Pinoy. Guys, grabe talaga mga Pinoy guys. Grabe yung support ng mga Pinoy. Grabe talaga. Thank you so much sa inyong support guys. Huwag kayong magsawa sa aming mga mukha. Hindi na kami binuksan sa unang bus guys. Kaya dito na kami sasakay. Buti na lang. Pero mga 20 minutes lang naman yung inintay namin. Kaya okay lang. Dito kami sa harap guys kasi ano, para makita namin yung view. Medyo mainit pa siguro ngayon pero mamaya wala na. Guys, andito na kami sa immigration kaya bumaba na kami ng bus. Hanggang dito lang ata kami kasi sasakay na naman kami ng ibang bus papunta sa Macau. Bibili pala kami ng ticket dito. Good morning! Good morning! Andito pala kami ngayon sa Hong Kong. Pupunta kami ng Macau mamaya. Wala kaming dalang gamit kaya diretso na kami. Mga isang oras na kami doon. Hindi ko dala yung gamit ko. Ito lang. And maghihintay na naman kami kasi wala yung passport namin. Diretso pa tayo passport ani guys. Welcome to Macau. Guys, anong oras na? Alas 5 na, mag-alas 6 na. Ngayon pa lang kami papuntang Macau. Guys, para sure na ano, andito pa talaga yung passport. I-check natin. Oh, ba't bukas na naman to? Oh no! Ayun ako. Ayun, dito na yung passport ko guys. Andito pa. So, yan. Safety na. Diyan ka lang ha. Huwag kang mawala na naman ulit. Kasi sobrang hassle kumuha. See you Macau in a bit. Yun, yan sasakyan naming bus. Ayan mga person. Marami pa sa likod oh. Guys, andito kami ngayon sa Macau! First time namin lahat dito sa Macau guys. And grabe! Kinabahan kami para kay Snake. Ano ba? Libre Hindi mga ko bus dito sa Macau. Bakit? Example, Venetian Hotel. May mga bus na Venetian Hotel na libre papuntang Venetian. Wow! At if ever gusto mo mag-transfer to Parisian Hotel, may Parisian Hotel din galing Venetian. Wow! Tayo natin, let's go! Let's go! So palabas na kami galing immigration and buti hindi na. Kinabahan ka baby girl? Ha? Ba't wala ko makakabahan? Bakit? Ay, pagpasok pala sa Hong Kong. Kasi papasok ng Hong Kong yun eh. Pagbalik, papasok sa Hong Kong yun. Stop ka na naman. Alam, sure eh.
Nakalimutan mo na kung bakit? Oh no! Akala ko bakit ako matatakot? Ganyan talaga kasi sila ba mga pran? Akala ko ba hindi ka natatakot? Takot ka lang. Yan guys, punta kaming The Venetian. Ewan ko kung free ba. Ano kayo pambayad namin? Wala kaming pera dito. We're here at Parisian. Look what it is. Lingawa kayo. Sige, vlog wars mo. Oh. Wow. Guys, andito kami ngayon sa Parisian Hotel ng Macau. Grabe, parang nasa Paris ka talaga guys. Look. Guys, dream come true. Nakapunta na ako na Paris. Guys, wala guys. Si Apitong, hindi lang Macau napuntahan, pati Paris. Tingnan mo naman. Wow, look. Grabe, ganda. Sigod. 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 Grabe, ganda dito guys. Nandito pa sa and ito naman ang Big Ben ng London. Grabe, sobrang ganda dito guys. Grabe, kahit saan ka tumingin ang gagandaan. And dito ang Venetian. Parang nasa Venice talaga. Wow. Amazing. Parang umaga pag... Wow, parang umaga guys, promise. Grabe, di mo pala feel dito na gabi. Grabe, ganda. Oh, parang nasa Venice talaga. Amazing. Na-trauma na ako guys, kaya... Bago tayo umuwi, kasi nung pauwi ko din nalaman na wala yung passport ko. So, check natin kung andito pa ba yung passport. Andito pa. Passport check. Mga passport check guys. Passport check. Okay, check. Passport check. So, grabe, tingnan niyo yung mga kahoy niya guys, yung square. Yan pa yung nakita. Oh, hindi naman yung square eh. Oh, yan lang isa kasi maliit pa. Hindi. Oh, hindi yan isa. Maliit pa. Dalawa. Maliit pa. Tatlo, oh. Maliit pa. Square ba yan? Yun guys, pauwi na kami. Sasakay na kami ng bus papuntang Hong Kong. Another 45 minutes na biyahe sa bridge. Tapos na kami immigration sa Macau. Sakay na kami. Uwi na. Anong oras na? 10:30. Guys, nakalabas na kami ng immigration. Kami nila Apit, Zed, Dan, James, and Roy. Pero si Snake hindi pa din. Kailan kaya yun? Same. Kagaya nung pagdating namin. Matagal pa rin siya nakalabas. Patay. Pero in-expect na namin to guys. Kasi nga sabi nung pag trans daw medyo strict daw sila. Parang dino-double check nila kasi syempre lalaki yung pangalan sa passport. Guys, pili ko guys, magtungo na yung Snake for just Hong Kong. Hindi na to babalik ng Hong Kong. Sige, pag gano'n to, mamalik ng Hong Kong next month. Kawawa si baby girl. Ay.